Dear Mr. John Robert Bathan, today is our day. We can finally say we made it. Sino ba naman ang mag-aakala na yung nakatabi ko sa upuan ng shuttle service will end up together with me? Akala ko nung una, you're the typical mayabang na nakakainis. Pero, yun pala nagkamali ako. Kasi sobrang caring, maalalahanin, mapagmahal at higit sa lahat ay family-oriented ka pala. One year din ako nanligo sa kanya. Pero parang kami na nun eh. So yung nagkasakit ako, tapos pupuntahan niya ako para dalhan ng gamot, painumin. Tapos nung na-accidente ako sa motor, hindi ko in-expect na pinuntahan niya ako. Ayun, sinabi ko yung mahal niya niya talaga ako. Pangako ko sa'yo na poprotektahan kita, sasamahan kita, at susuportahan kita sa mga kailangan natin, sa mga pagsubok na haharapin natin ay lalabanan natin. Sana ay magmahalan tayo lagi. Kung ano ako ay tanggap mo ako, kahit maligaling man ako, I thank God that I finally found someone na hindi ko kailangan manghingi ng atensyon at pagmamahal dahil sa'yo. Kusa mong ibinibigay yun at pinaparamdam na priority mo ako. With you, I'm not afraid that I'm not enough. Kasi lagi mo sinasabi na hanggang dulo ay tayo. Thank you for choosing to stay even you have many reasons to leave. Nung time na sobrang down ako at hindi ko nakilala ang sarili ko, you never leave my side. At simula nung nawala ang ina, you never let me feel that I'm alone. Ngayon, alam ko na masaya na ang ina, ang tatay at ang Tito Ariel. Kasi may mag-aalaga at may magmamahal na sa akin. And to you, my husband, I promise to love you for the rest of my life. Siyara rin, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si John Robert na narito gayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Congratulations! Outside is wide open. I feel my cold heart caving in. I see the day. Nalala ko pa nung bata ako, I really dream of getting married to someone that will love me and cherish me. And now, I'm marrying the man of my prayer and dream.